Ay ko, mahulog pa ako. Ayos. Sama ko lang si Papa, bibili ng ano niya eh. Ng vitamin C. Yung mga soft drinks nandito lang sa labas eh. Oh. Diba? Grande. Ayos. Okay lang, di ba nainitan na no? Sige. Tapos, pay hanggang pulang ginagawa. Yan na mga baby oh, McDonald's Yan na, mo. McDonald's na. Oh. No, laughing he's at just you? joking. Ay, tamang-tama, may bakante. Diyan tayo. Hindi na bibigyan. Ngayon lang tayo ulit makakita ng ano, McDonald's na may rice. Ano Bel? Ano yan? Gutom na kasi yan eh. Gutom na ang bata. Makopito takot. What will you say? Takot ni. Oh, this is yours. Naiyak na si Isabel, gutom na. So mga drinks na lang ma. Takot na ni man. Ngayon lang ulit by rice oh. Sa Pilipinas na talaga. Oh, yun din silsin mako ah. Ha? Ay, daddy, Dadalan. pwede shawaran mo ni daddy katong ano, katong gravy ang sa kuya ano. Kaya. Kasi Yan. chicken gravy. Ha? Salamat. Ano masabi mo ma? Wow. Di bagad pa na ako. Tissue ba ba? Iya. Ano sabi mo? Bawal daw daw ng chicken para yung gravy. Pag naubos na yan, iula mo tapos ano, lagyan natin ulit. Papasayin mo ni ano. Paano ito Hindi. makasama? Ano po ni? Ano po ni? Mahaba ko yan sa imo. Regular lang po sa kuya. Sa mga inel sa imo. Caramel. Di man hindi pinangaranan ma. Magpili ka dyan ma. Di ko araw ko. Annabel, gutom ka na? Basta magpili Ha? yan. Ang Di ko. kapito ini. Sige na, Ma, kain na. Coffee float. Ini. Ini ang order mo. Ni arin dyan ang caramel. Caramel ice. Salted caramel. Di mo masabi no. Maiki ang ano. Mark. Ini My ano mark. ini. Sa kuya po Ma, yan coffee regular. float yan. Di mo Oo. para maiki ang ice cream. Mhm. Punta niya naman mo. Ano ito? Digdi. Namitan. Namitan mo na lang po. Kung ano sa bako masiram, yun sa imo ma. Ah, tayo mo sa imo ini. Gusto ko. Babay. Tama kasi ano na oh. Mag-alas dos na. Gutom na si Isabel. Biyak na. Yung mga dyan so Sandwich lang. Kasi mamaya kakain na naman pagdating ng Naga. Sarap, Bel? Masarap? Ali gravy? Buti dito may rice with chicken. Sa Canada, alam mo nyo din, no? Burger lang. Burger, fries, yun lang. Chicken nuggets. Dito may ano, chicken. Kapit po. Coffee float. Mac float. Wala. Sarap ng manok ah. Parang hindi nagmanok sa mga inasal kagabi ah. Gravy. Daman yan da. Kay mama. Isabel nga, gusto niya sa chicken. Si Isabel, pareho kami sandwich. Mamaya ano, 3 and Bakery, Siopaw. Akala ko dyan lahat to. Merendal. Merenda. Merendal. Iwan saan na yan? Nagbukas na. Yan, kakain muna kami at gura tayo ng Naga ulit. Ano, Bel? Are you okay na? Bel? Yan, duman muna kami dito sa Bicol Eye Center kasi nagpaano si Joanna ng kanyang mata. And Diyan ako dati lumaki. mga kaibigan ni Mama nandyan, mga kawork ni Mama. Yeah. Diyan ako dati lumaki. Bago umuwi oh, may dadaanan ka muna. Diyan yan. Bicol Eye Center. Dito sa Panganiban Drive, Naga City. After nito, pupunta tayo ng LCC. Yung LCC yan isa sa pinakamatandang LCC, pinakamatandang mall sa Naga City. Na dati pang sosyal. Pang sosyal. Unang mall dati na talagang may world of fun. Yan yung isa sa pinakamatandang mall dito sa Naga.
Mayo si Binti. LCC. Pero tinan mo siya sa Oo. Iyo. Hindi, natanong. Na ano na Kaya niya. pupunta kami. Ibahala ka niya. Mabisita man lang. Sir. LCC Department Store. Totoo no mas, may ilibig kita magparap kay susuan di yan. Diba? Si Lolo ka to daddy, LCC kami ka to permi. LCC na. Robertson. LCC ma itong naghinabi Ah, kung iyo. ano, kami ni Lolo, lagi kami LCC Yung ni LCC. Lolo. Sari kasi May sa nakadisplay tungay nga rin NTC. motor. NTC, sabi ni Lolo, sa to kay NTC. Tapos may pushcart na nag-grocery si Lolo. Paano ang pushcart? Sabi pati ka to ni Lolo, kung dahil nga ako iba na ni Vilma, saan niya si Joanna? Iyo. Ibag Kaya ano. makusog kang buot ni Ay Lolo, tayaw na nakuso. ko. Basta nahalik na kamo ni Jik. Daddy, pa, 150. SM. bukas na ang sinehan kang SM. Ayun. Bukas agad no. Hmm. Samantalang nung isang araw pagpunta natin, ginagawa pa yun. Busy daddy ang wall kang Facebook ko. Mm. Pinapakita yung mga municipality na, Mhm. na naglagay na ng decorations. Oh. Magaraw, maganda. Kalabanga, maganda. Pupunta Tayo si dun Led. sa- Magaraw. sa ano? Gusto ko magsakay sa araw kaya no. Itong mga tricycle. Naga, SM Naga. Mainitong bed yan. Kuy long. Iba man girari mang init, Dapat hindi mas pala kaya kong magpa-picture init dyan si sa Isabel, duman. dun sa Duman ang Naga init, niya. baga maano Iyo. sa skin. Saka ano, nakakatsulo talaga Daddy, doon. Ha? mas gusto ko, mas kaya ko ang init digdi. Nakakasulo doon. Kaysa init duman. Kaya pag kini-question ako, ba't di ka pumuputi? At taday, may nakakaputi duman. Iyo. Iyo ba ka? Naga CBD2. Daddy, di ka pa nakakalog sa Central LCC yan, Bus. Daddy. Daddy, di ka pa nakakalog sa Departure? LCC yan. Siguro si Led. Papabako kita dyan sa LCC yan. Ay bako diyan. Arap niya ni Papa mo. Dagay mo kami. Sa kabilang LCC. Sa dito Ay, naman. tabaka. Dati wala pa yun. No? Hindi, Pag-alis tabaka. namin, wala pa yun. Pagluya-luya si Pag-alis ko. Papa na nakulang pa Oo, sila. Dapat wala ano pa yan. yan. Sigarilyo. Mag-ano Hindi pa ako nakadyan, ma. Naghali ako, sarado pa yun. Parking lot ng ano yun, eh, Bicol Central Station. Ewan pa Hi, siya. Catherine! Miss you. Kasi si Mama yung si Ray Sleepless. Para Sabi, patsaga ako. uulan itong mga susunod na araw na eh. Sumida. Uulan ba? Allegedly. Sabi. Sa Allegedly. weather Si Uncle forecast. Muboy din na naman nakapa-LCC man da. Arayo naman kaya, ma. Okay na sana Daddy, itong panahon na yun. Daddy, Up. kanto Daddy, pagpapara patsaga ako niyo mag-standing ovation sa Robertson para dyan sa Sonidang yan. Tingnan, grabe yung bahay. Orlean and Yan. fishball Baha- and kick Yan, yan. ano ba? Oh my Kilala, God. hindi. Yeah. Tapos Yung mga daddy, isa sa mga or binaha daddy, dito sa Naga. or daddy sa Master Square, nakatayo lang kami ni Mama sa Sonida. Tapos Orlean, Oh, Kikiyam. Master Square. Tapos itong inumo na arog lang kaya. Kayo. Ang gusto ko lang matalasin, so ano, so pizza, dumas sa Master. Ha? Ah, ito duman. Maluya man ito, manipisong. Tapos lahid lang. Garo lahid lang ang Eh, walang gusto topping. naman. Nag- So dati lang garo. Kumain lang garo po tumami ano ay maano. Yao. Dahil sa mga dating para ko luto naman Ay, na. dala. Mana. Mana, mga ano naman yan. Mga expert na to. Senior citizen na. Felix Siya Plazo. nag-exam para sa ko. Felix Plazo. Halag lang ako. LCC. Eh, paano ini? Eh, paano ini? Ay, baka na yan, tamon. Shawarma shop. Buy one take one. Tama ko ano. Grabe, kuya. Pwede ano, 50, tapos yung cheese, bangaon mo. Tapos pagsuwayan mo, pwede yan. Oh, pwede da. Mga muton, ang bango. Ano, daddy, ang gatos para sa cheese. Wala pa rin dalang ako sa dili ko Eden cheese. Eden cheese yan. Dako. Diba? Cheese. Kuya mo daw kuya, sa kapay. Dahil ako kuya ma-achieve, dahil hindi naman sila papa. Oo. Bako man ba sila nagdila ka to? Mayo po. Sorry. 20 daddy. Spicy daddy, gusto mo? Spicy. Spicy po ini, ano? Kipa pa, spicy. Pwede po pala spicy. Bugod. Salamat. Shortcut. Easy. Mabenta pa ng ganyan, no, kuya? Buy one take one kaya. Ubusin mo ha. Sa imo ko saro kita. Basog na ko dahil. Oh, talag bakal ka. Just in case ano, just in case mainit kita. Yeah, spicy. Yeah. Ayos. Kung dali, kasama ka, magiling ko talaga. Wow. Sarap ng anghang nito eh. Yan ang Gusto sinasabi. ni mama magkaro kayo ni? Shawarma.
may spicy yan pa din yung magustuhan mo. Panalong hanghang yan. Dali sa cellphone ko, tabi-picturean ko. Hinutusok ko man ang mga. Kailangan kasing dalhin doon. Nandun yung malaking lagyan ng sarsa. Mahulog. Ito nga ni Klaus, ito na. Yan o. Apoy! Uy! Sayang. Pwede yan. Pwede pa yan. Sayang. Kuya Boy nga na Pero kaya mahamiso na maray. Ito yung kaya mo. ma-request ka. Bawasan na. Kasi may tinitingnan kami yung Kuya Boy halo-halo. Di ko yung kaya. Parang atamis niyan. May patusok daw. Ay, papautusok mo. Isabel, kawawa man. Ayan. Yun na. Mas masarap yung kikiam. Mamatay ang hotdog ko na kaya. Hotdog, ano po? Hotdog. After nito, sana tayo. Presendar. Usyuso lang sa Ano po yun, yung parang Costco ng Pilipinas? Isa lang Dapat lang napadumanan kita ni Mama. Pwede kami makalaon. yan kasi yung Sapat. parang Costco ng, alam niyo naman to si Joanna. Yan ang parang Costco ng Pilipinas, tapos mag-isa lang yan sa Bicol, dito sa Nagaland, nilagay. Kaya, syempre, Sa mga auntie mo Ano? na Helen, niligayo ko dito. hindi natin papalampasin yan. Mapara-convert na naman ko kaya. Yun mo. Doon lang. Ito, Ito mamamarang. buko frio. Ang sarap. Ito mamamarang. Ganitong maliit, 60 pesos. Diba? Ano yan? Papa, iba kaya ang harang kong sa imo. Garutin mo yun ni Marco. Ano? Ah. Kaya sabi ni Papa dagdagan. Sobrang harap. Masarap Kulang ang nga sauce. na eh. Kung dinara mo kayo sa chilling, dinara Yan. ko. Kasi may dala kami, alam niyo yung sili, na galing doon sa kaibigan nito, sa work. Manghang talaga yun. Masarap ang kopi. Mm. Malasa. Taga saan nga mas si Doktora? Melford. Melfort. Galing pa ng Melfort yun. Bakit ang Kung sa Walmart, Ewan great mo. value, dito great buys. Yeah. LCC, great buys. Great buys. Yan o. Maabo ka ni. Kaya nung makita ko nga yung ano. Pati ang kulay, di ba? Oh, yellow and blue. Walmart, white and blue. May merienda lang kami dito, tapos pumunta na kami na sa S&R. At siguro naman gising na si Isabel mamaya. Bilhin mo. Anong oras yung matutulog? Sumo kita pang nawin mo. Bel, ano yung nawin mo? Ha? Nanalo si Isabel ng scooping. Ang galing naman. Ay, nagana ka, Isabel. Mm. You won. Ay, wow. Very good. Yan o. Very good. You won. S&R anak. We're going to SNR, like the Costco. Like Costco Philippines. Costco of Naga City. S&R. Ay, ini na. Ay. So, may playground pa yun sa likod. Itong ano, makawat na si Isabel sa Sabado. S&R. Costco. Bibi Costco. No, not today, sa Sabado pa. Membership shopping. Costco No, Saturday. naman ng Pilipinas. Yeah, you're going to play on Saturday. Joanna, Ay, iba, door to door ang ano. Saan ang papada na lang nindo ko? kahit dito, di mo pinatawad ang Costco ng ano? I'm a loyal. Papada na lang nindo ko. Opo. Hindi daw kami kukuha ng card. Kasi gusto lang matingnan ni Joanna ang loob. Mukha nga ang Costco. Ang ano mo na din, Ah. hindi ko guro mabubudol man giraray ko. Ay, naka-member pa naman si Mama. No. Ano? Ay, so, okay ko. Mabubudol ka ro, Daddy? Pero dapat nagkuha ka ng postcard sa amin. Daddy, same brand. No. Hindi nakalta sa harungon yan. Ay, garo mabakal kita ka ni pang regalo. Pero, Ano? mas mura digdi. 1,000. Day, Daddy, iba man itong sa to. Iba man sa darata. Pero same brand. Ay, garo
mabakalan si Bill matapos ito ba? 8,999. Belgian, yan. Dali uni umay spam na ni father. Ha? Ano yan? Ano po yan? Oh, Jolly Rancher. Kadakol kita kain ma. Oh, si biscuit ni tatay. 10,000 da ama. Ha? Oo. Pwede daddy, $200. Pwede. Kasi $18. Eh, dati na pwede. 26. Ang spam. Oo. Pwede. Nakasale to yung binili natin to. Itong isa lang to. Nakasale yan sa Pwede Costco. daddy. Oo. Pero kung in dollars, $200 ang $200. carry. Pero pwede. 149 per bag. Marco, Hmm. lalo makalindo. Kung kumara, mga silman lang. May nagsabi ba ganun, di mo para tao katong tsokolating coconut? Sabi. Ang bida. Don't. Lalaki yung apple. Nobel, big apples? Ha? Ang igaro na po lang ang gusto na. I love it. Igual rin sa Costco. Ikaw baga kung sa Costco. 20 plus. Kirkland. Ha? Barato is mura. Ano? Milky Way, supig bakal ka. Ayun na. Oh, crunch. Yun na akin. Ito na. 359. Baby, marami kang chocolate na dala. Para mo daddy, check you next time. Hindi na kita magba. Ay, baby, roto. Ha? Oo. Ha? Yeah. Harry Potter. Nice. No, we have something in sa house. Ano? It's almost the same. Yeah. Yeah. Daddy. Bikini man. Ano yan? Oh, Kit Kat. Daddy. Dun sa ano? Aram mo daddy. Oh, hindi daddy sa US kani. Makanin sa to sa Canada. Sa Canada. Daddy, lumus combos na paborito ko. Meron sa ano? Sa Niagara. Sa Niagara, daddy. Niagara, Tumanda. meron. Ontario. Ay, no. Oh, Daddy, no. combos. Combos. Paborito ni ano? Joanna. Combos. Dati dinalan siya ng ganito eh. Galing ng Amerika yung kaibigan. Kaibigan niya doon sa hospital. Combos. Combos. Gombos. Kamukha naman talaga ng Costco ano mami. Ayun, pero feeling ko, basta ko lang mabubulong sa kulit. Ha? At least napagbigyan si Joanna ng SNR na to. Ang ganda naman, dami kasing pipilian din, no? Para mo na din mag-indigdi kasi merong US and Canadian product. Uy, hindi mo. Katulad ng combos, wala tayo nun sa ano. Wala tayo nun sa Canada. Baka madaan ito. Pero masarap yung combos na yun. Mama, masarap buhay. Ano, eclairs. Alright. Eclairs. 271 lang. Tadi, ulingan na akin mo. Wow! Wow! A big Wag naman chupa kaya mga chups. lollipop. Oh. Ang kada ako. Wow! Very big Isabel. Yeah. Huge. Dali mo makakatawang product. Hmm. Ilan mo to? May Mars na cookies. Ayun. Ito, Mars na cookies. Oo nga, no? You're so sweet. Small version of this one, no? Oh, let's go. Follow mama. Let's go. Cereals. Ha? Baby, no. Let's go. Come on. Hindi ka naman kumakain ng cereals. Let's go. Follow mama. Oh, Nutella. Mami, oh. Nutella. Ano yun? Pistachios. Pistachio. Ano ini? 160. 399. Skippy. Eh, peanut butter 169 ka. Oh, egg and cheese. Daming egg and cheese. 109. Dakulao niyo. Laki. Egg and cheese. Siguro ano? 197. Disco. 197. Ano? Kumbisido. Kumbinsido. Oh, so next time wag na tayo mag-package. Iba man ginagawa. Iba man ginaray. Ulit ka mga seaweed. Ubur ka Oh, mga seaweed. seaweed. Paborito ni Joanna sa buldak.
Yung buldak. Paborito namin yan sa buldak. Ano po? Kirkland. Oh, Kirkland. Costco din yan. 1,000. Green tea? Mayo. Makikita ng green tea. Nagpaparahanap lang ako kasi para magbakal. Naghanap lang ng rason para bumili, no? Nagpaparahanap lang ako kasi para magbakal. Pero kahit punta talagang green tea. Green tea. Pero kaya ko itong bakal sa yan siya. Yes, siya na lang. Ooh, sus. Apple, kung ano, parang mas maraming choices dito. Ha? Wala silang damit. Lahat lang talaga ng ano. Mami. So gusto ni Milkis. Binibili namin dun sa Korean store. Annabelle. Let's go. Dito naman mga oil. Olive oil. Yung mga presyo ng oil dito. 6.15. How about yung canola? $2.39 to. Yung paborito naman sa fast station. Soy sauce, Silver Swan. Ano pa? Oyster sauce. Ano? Para siyang ano, pinaghalong Costco tapos ano, Superstore. Let's support Del Monte. Oh, magandang Del Monte. Del Monte. Lucky Me. Samyang. Wala silang buldak. Indomie meron. Ayan, may buldak, mami. May buldak ko. Ay, buldak ko to. Ay, iba. Hindi yung buldak. Ay, ito buldak nga. Buldak nga. Chivas Regal. Paano ganito? 959. 959. Ano yung pinainom sa ni Mama Ras? Yung gusto ko to. Hennessy. Nasa so ano? Sangria mo? Nasa so sangria? Wala silang sangria yung Kirkland lang. Na sangria, okay na yun. Opo. All time favorite. Ala. Parang Costco nga rin. Absolute. Gusto ko to. Gusto ko alak. Pero hindi na nainom. Pas. Tapos yung Corona. Ha? Magpakatid ako ng panganin doon ko, Jerry. Or Ah, panganin doon na Papa. ano daw? Para sa ano, Christmas? Or bago mag-Pasko? Ewan mo. O Christmas? New Year siguro. New Year? ano. Ah, New Year. Siyempre New Year, papu-papuyat. Chivas Regal. Tequila. Tequila. Ayan. Tanungin natin si Papa kung anong gusto Ayaw, nilang inumin. Yes, Tapos sila Kuya Jerry. Ayun dyan. Saka Maharapakan ka mo saka- kayo na Kuya Jerry, tapos Ayun. napapa mag-alungkat ka na. Para Bago mag-ano. habang ako nagkakanta. Mag-aarkila kasi ng karaoke pag Pasko. Sumakit yan ko niyan, Jose Cuerbong yan. Dati. Hindi ako pinatulog niyan. Ha? Black label. Ayun o. Oo. 1,700. Kasi, Yan, Alfonso. tuman. Yan o, Alfonso. Hindi. Yan? Oo, yan. Pwede din Wala yan. ka na kaya. Alfonso. Pero kung gusto mong medyo branded,
Black Label. Yung wala yan. Label. Ano? Jack Daniel. Jack Daniel. Mga ano man yan. Gusto mo ko ah. Ano? 1-2. Huwag naman daw kay sa papa. Garo ka abo na kay napapa. Tapang ka eh. Whiskey. O di ka mo dahil sa indo lang yan na kay Jerry. Sama na siya pag-ulay. Matitibay uminom yun eh. Kaya man. Ako, tamang beer na lang ako eh. Ano may Black Label pag ano. Pinakaiba kayo duman sa balyo. Black Label. One liter lang yan. Sa size siguro. You wanna ride my back? She Dalmore. wants to ride my back. Wow, nakuha na Isabel kanina oh. Op, op, op. Yan. Mas maliit, mas mura yan. Kahit kami ni Papa, baka di na makalis doon. Not oil. Ito naman, yung mga karnihan nila. Diyan. Ang mga nakamarinate na, oh. Marinade na. 347. Mga pork belly. Tinapay. Cakes. Oh, yan, cake. Oh. A rainbow cake. How much, anak? 500. Ang ganyang kalaki. 699. Yep. Oh, look at this. 349. Cupcakes. No, anak. Yan. Cakes din. Wala masyadong tao kasi may school. Ben and Jerry's. Wow. Try this. Ayos. Dance, Isabel. Go. Halos pareho lang presyo nung saan? Sa Costco? Kung i-convert mo. Mami, red velvet. Mami, red velvet. Magkano? 319. Wagyu daw to eh. Luto si ate ng wagyu. Silang pati yan. Parang sinisab lang namin sa mga tusagan. May pepper lang. Yan lang dapat. Pepper lang. Oo. Please try Manser. Pati dried fish, oh. Ayos. 517. Nagwiwi si Isabel. Kasi may alak na naman. Ikaw sa car. Bumili si mama ng hotdog. Ano? Kaman ang gusto pa. Tender juicy. Yan. Tapos, Back to basic pa din ako. magkano yan? Para 130. 130. Anong sinabi ng paradak ng Canada? Magbahal ka kaniyo. Di mo niya risa. Pokemon anak ko and friends. Oh. Ay, anak, pang boys eh. Oh, pang boys. Ini oh. Yan. Panda. No. No. Ada dia kada ko baga. Lahat ng product dito. Oakley. Oh. Ang sticker pang Nike. Sticker pang Nike. Champion. Oh. Ha? Bako man yan champion. Ano yan? Bampion. Bampion. Champion. Dadi iyan ano yan. Oh, gusto ko to ex-batalyon, no? XB.
Jordan, pero may lubot. Daddy, Oh. oh. Pero daddy, May ano, may lubot. ang dami na sinabi. O Nike, Oh, nandito ba? Jeep. Oh. Levi's. Kapan? Kahit yung mga Kings na yan. Ano sinabi ng Leeds? Levi's, Adidas. Hindi mo na yung pagtanggal doon, tali ko na. Pansigat ko lang. Sabi na at eh. Okay, ma'am? Isabel, just stay here. Isabel. Ito na si Isabel. Ito si Isabel. Can you hear the laughter? Can you hear the music? Sing with your heart, it's the sound of life. Can you hear it? Can you feel it? It's the magic in your heart. It's the music, the sound of life. Hear the Christmas bells ringing, the sound of the carolers too. Kasi, sino? Can you hear the Kasi, message for Ngayon po yung naka-green. Merry Christmas, the Lord is here. Can you hear the laughter? Can you hear the music? Sing with your heart, it's the sound of life. Can you hear it? Can you feel it? It's the magic in your heart. It's the music, the Yeah, give it to them. Give it to them, dali. So, ito na. Namimigay si Isabel eh, ng candies. Namimigay yung bata eh. Oh. message for Merry Christmas, the Lord is here. Can you hear the laughter? Can you hear the music? Sing in your heart, it's the sound of life. Namimigay ang ano, Can you feel it? It's the ang Isabel natin. Merry Christmas, the Lord is here. Give more anak, give more. Give more. Go. Give it to them. Give it to them. Dali na. Oh. Bibi. Thank you. Ang babait ninyo, thank you. Salamat. Salamat. Bye-bye, Isabel. Bye-bye.